is a winding road, no telling where it goes. Driving through. Good afternoon, guys. Vlog tayo. Today is November 24. Hanap tayo ng pang Kris Kringle ng mga bata. Dito tayo sa shop. Sa marketplace. And kahapon pala nagpagupit tayo ulit. Ayan, pagupit ako ulit, guys. Mas shorter. Ayaw ni John. Ayaw niya naman talaga na maiksing buhok. Pero ako gusto ko. Okay, hanap muna tayong pang regalo. Wala naman masyado dito. Mahanap para sa mga bata. Wala dito, guys. Wala tayo sa Big W. Dito na tayo, guys, sa Big W. Kanina pa ako naghahanap, pero wala talaga akong makita. Pero eto parang okay lang naman to. Ito yung Scented Sisters. So, ito na lang isa para sa isang bata. So, meron pa tayong dalawa. Maghahanap pa ako. Pero ayan. Okay na yan. Dito ako sa mga pangbatang damit. Dito naman tayo maghanap. Ayan na yung nakuha ko sa isang bata. Dito naman tayo sa mga pang babae. Ang cute ng denim na short. Siguro itong kunin natin. Isa. And ito cute din tong tuto nila. Pili tayo ng size. Ito. Ganda tong pang partner dito. Oh. Nakuha ko na yung isang tutu. Etong top naman. Ayan. Okay na. So, tapos na tayo mag-shopping para sa Kris Kringle. Yung mga boys, naubusan na raw sila nito. Kabiling-bili na ito ni Kuya. So, kuha ako nito. Etong isa, extra hold. Ito, firm hold. Bili na lang ako ng paper bag para paglagyan ng mga regalo. Oh, happy birthday naman ito, eh. So, ito lang yung paper bag na walang happy birthday. So, ito na lang. Today is Friday, November 25. We're off to Adelaide para sa party bukas. And yung mga bata, hindi na namin pinapasok. What are you gonna do today at school? Every Friday? Chinese. What else? Last science. And then health. Oh, yun doon. It's boring daw sa Kuya. No, it's not. Si Holly naka-makeup. So, eto na yung next vlog. Kahapon hindi na ako masyado nakapag-vlog, guys. Kasi nagpaano lang naman tayo, nagkumuha ng regalo. Yung pang Kris Kringle. And then nagpa-SNS. Yun lang naman yung grab. Tapos pag uwi ko sa bahay, naglaba ako ng mga uniform nila para sa Monday, ready na yung kanilang damit. So, yung ganap natin. Say good morning, Han. Good morning. So, time check is, what time is it, babe? 10. Magti-10 na. Magti-10. Dapat alis namin is 9:30. Pero syempre, alam nyo naman, ako lagi ang huli. Kasi nag-check lahat. O, diba? May excuse tayo. What's that? Which way are we going, honey? Oh. So, doon tayo sa kit. Doon tayo kakain ng lunch. Can we eat it in the car? Why? We'll see. We'll see, guys. Okay. Mamaya na lang ulit. Daan muna kayo dito sa Taylor Marine. May kukunin siyang mat daw para sa car ni Dan. Ayan. Para sa likod ng car ni Dan. Yung bagong car ni Dan ba? Yung youth. So. Ayan. Para magkaroon ng grip. Kasi I think pag naglagay sila ng gamit, yung parang sumasayaw. So pag may ganyan, hindi, magstay lang sila. Do you like my hair like this or this? Bilis lang. Ayan, nilagay niya na sa likod.
I'm hungry. Gutom na ako, guys. You too? Imagine a world where we all belong, where no one's left out, dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do. Happy days be our guests, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Dress us for Dito na kami guys sa Keith. Time check is 12:30 na guys. 12:30. Mag-lunch muna kami dito. Ang init dito sa puntang Adelaide. Sa amin medyo malamig eh. Kaya naka-denim jacket si Holly. Ha? Where are we gonna eat? I want to drive and eat. Huh? We can eat at Ethan. Yeah. We'll ask Because it's Daddy. gonna get stinky in the car with our sushi. Ang ganda ng aso. Tingnan niyo yung aso. Look at that dog, Han. Ang ganda ng aso niya. Oh my God. Ang ganda. Ang puti. Ang daming buhok din. Si Kuya nagpaiwan. Is Daddy want some? What are you getting, Zaki? Alams na. I want avocado sushi. Tingnan niya ang mukha niya. Zach, what do you think of Holly's face? Ayaw nila. Galit sila. Napakadami daw. What's that? Avocado? Healthy. So, kay Zach, teriyaki chicken. Kay Holly, chicken avocado. And eto kayo dyan, alam nyo na. Salad, ham and salad sandwich. Ako dito ako. Kay Kuya, ayan, Caesar wrap. This is my tea. Kumuha rin kami ng drinks. Yes, I did. Thank you. Hindi ako kumuha ng bargain box. Yung may kasama na sana yung chips. Kasi, hindi naman siguro sila kakainan ng chicken. Kasi tingnan nyo, ang dami na nilang kinuha. Tigi-isa. Masasayang lang yung chicken. Can I have a bag? Is that alright? You can have a bag. Thank you. Dito kayo sa car kakain kasi wala ring table doon sa labas. And gusto ni Kuya TJ na mag-drive na kami habang kumakain para makarating doon na maaga sa Adelaide. Okay. Avocado. No. Yeah, chicken avocado. Holly. Thank you. Thank you. Zachary. Kuya. Johnny boy. Okay, thank you. Ayan yung chips natin. Hala. So, kain muna kami, guys. Ha? We put some chips in. Might find it. Some chips in here. For that part, yeah. Do you think I would like for a second? Put some. Put some in my plate. And Holly as well, please. Give some for Holly. Lots of people around. Yeah, it's nice weather too. I got crab stick, hon, if you want. Yeah. Good? Oh, yeah. You done? Or are you just gonna share with Zach? Alright. Nag-add din pala ako ng crab stick. Ayan, meron tayong 3 crab stick. Bigyan natin si Johnny Boy. Gusto to ni Jan Hanap. Ha, comments, thank you. Ito yung atin. Yun nga, hindi tayo kumuha ng bargain box kasi for sure hindi rin makakain lahat. Hindi nyo makita.
Basta yan siya yan. Ganyan. 3 ganito ang kinuha ko. Kain muna kami. Sarap. Nasaan yung tissue? Nilagay ko yun dyan. Huwag kayong mahul. Feeling ko si dyan magti-take over. Are you, Han? Are you gonna pass this truck? Hawakan ko muna kayo. Yeah? Now? Not yet. Let me know, ha? Because my camera is here. Very good. What do you have, Mama? You want more crab stick, Han? I have one more. I'll put the pot. Tapos, mamuhog kayo. And more chicken. No more chicken, kuya. Ubos na, guys. Tapos na kaming kumain si Jan. Nag-stop dito para makain niya yung kanyang sandwich. Ayun siya. Oh, yes. So, no, I bet. Is it good? People slam the door. Why? Tapos In na this si Jan car, 'cause kumain. like, Binigyan ba ako ng babae ng isang drumstick? Binigay ko kay kuya. Kumagat lang ako, tapos binigay ko kay kuya. Ayan na siya. What time do you think we will be there, Han? Sorry? Text. Huh? Did she text? No. No, she said what time you Should gonna be be. there, bloody. How about stress? 3, okay. Back to the road na tayo, guys. Sumakit yung tiyan ko. A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange. Dito na kami kila Race. Dito na tayo. Bahay na. Both sleeping. I don't have a dog because I'm flying again. I got him here, Johnny. Good. Ganda ba? Hi, Tito. Hi, I miss you. Gising na si Ayla. Tingnan natin kung lumapit dahil. Usually kasi nag-warm up muna siya. Hindi ko na yun nagagamit si John. Oh, ayan na sila. Ay, may Christmas tree na pala siya dala, guys. Ang ganda, oh. Nandyan rin si Santa Claus. Sabi ni Ayla kay Holly. Tingnan ang buhok niya, oy. Ang buhok. Tingnan mo na ang kulay. Bakit ganyan ang kulay, babe? Hala. Ang cute ni Ayla sa pa-headband ni Ate Hold. Ay, Like it? you like it, Baba? So pretty. You like it? Ang ganda ni Ayla. Tingnan niyo si Sak at si Ayla. Isayaw ang katawan, Pamela. Ayun nga, nakita ko yun. Sumasayaw ng Pamela. Igalaw ang katawan, Pamela. Bitang. Ang cute kanina, hindi ko na-vlog. Ang cute nilang dalawa. Turn around! Pinapakita niya kay Tito dyan ang dress niya. Oh, alis siya. May party siya. Wow! Wow! Umiyak si Arlo. Kinuha niya. Kasi si lola niya umakyat. Umakyat ang lola niya. Oh, tawa na siya. I want to wait for you to eat with the
Kinuha niya si Arlo kasi nag-crawl na siya doon. Palabas kasi nga yung mama niya umalis. Kinuha na siya ni Kuya Zach. Iniwan lang. Ay, ay. Nag-order ako ng Coco sa amin ni Tita. Tapos kay Holly yung mango Yakult. Kamanta? Oo. Ayan. Ito yung brown sugar yata to. Brown sugar sa amin ni Tita. Guys, nasa car pala kami kasi pupunta tayo ng K3 Plus. I-meet natin yung ibang girls kasi magdi-dinner kami doon. And ako, baka may titingnan din sa K3 Plaza. Kasi 7 o'clock pa yung dinner namin eh. 6 pa lang, magsi-6 pa lang naman. Sarap ng coco. Stuff there, babe. Where? I don't know what it is. Where? Under. Dito na tayo. Yeah, what's that? Dad thought it was. Yeah, no, that. Dad. Ayan yung sinasabi nila, oh. Tingnan yung gulong. Ink. Okay. Okay, yeah. Come on, let's go. Look. What did you say? That's a van. That is one of those. Yan daw yung van na ginagamit pag nagkikidnap. Ewan ko saan naman to. Where did you hear that, Zachary? Hoy. Ha? You lock the door, Han? Ang init, guys. 37 degrees. No, 33 33 now. now? Kanina 37 eh. Ang dilim. Madilim. Ayan. Punta muna kami ng Meyer kasi 7 o'clock pa naman yung dinner. Tingnan ako ng sapatos. Meron ng sapatos dun si Rice na ipapahiram sa akin. Kasi akala ko hindi kayo matutuloy dito. Kasi nga, Black Friday, baka madaming tao at wala kami maparkan. Pero okay naman. Okay, this one. What do you know? What? Okay. Oh, you probably can't go there. What are you doing, Han? Go there. Yeah. Come on. Do you have any? Yeah, I got stuff. You sure? Yeah. Meron na raw siya. Who got you? Tony? Yeah. Sure. May binilan daw siya ni Tony na. Come on. Okay, let's go. Ang dami ko nakikitang blue. Diba? Look at this one. There's a lot of blue. Too thick. Oh, gusto. Here, this Han. Soft, very soft. Ito, ayaw mo yun. Dito tayo guys, sa 3rd floor. Ayan. Tingnan tayo ng sandals. Bit-bit ni Hol. Thank you, Baba. Ipasa ako guys, oh. Wala akong masyadong nakikitang gusto ko. Which one? Where do we get like these rubber things? Yeah. Oh yeah, but let me see. Where did you get that one? Okay. Siya, Steve Madden. I'll ask for my size. Wait lang. Wala talaga masyado silang choices, oh. Ang daming blue dresses dito, guys. Nandoon sa kabila. Punta tayo ng Novo. Sana mayroon. Pumunta ko sa isang shop. Wala din. Sa Forever ba yun? Forever something. Dito tayo, guys. Yan, Novo. What's that, Zach? The silver. This one. This one. Grabe naman yan, Zach. I know. It looks so pretty. This one looks so pretty too. Pero gusto ko, stiletto yung gusto ko. Na open. What's that, Zach? The silver. This one. This one. Grabe naman yan, Zach. I know. It looks so pretty. This one looks so pretty too. Pero gusto ko, stiletto yung gusto ko. Na open. Ito, maganda rin. Ito yung parang hinahanap ko. Ganito. So, ito yung size 6, size 7 ako. Pero dito, size 6 ako sa ganitong brand. Sa Novo. Kunin ko yung dalawa. Kasi maganda rin to, oh. And ito, the simple one. And ito yung medyo bongga. No? So, yan. Sold.
We'll ask Zachary, which one you think? Huh? This one with the stones? This? Sure? Sure? Ito daw ang gusto niya. Okay, I'll take this too. Yeah. Thank you. Thank you. Okay. Pinalitan ko yung isang black, yung may stone. Yung may, ha? So what? Pinalitan ko yung isang black sa white. Mamaya ipakita ko sa inyo. Okay, let's go. Yeah, I'm done. Go, Zach. Na. Yes. You touch it? Finally, na-touch niya. Zach! Gusto dito ni Zach ko. Sushi train, Zach. Dito na ang lahat. Hi! How are you? Okay, whatever. All the girls do that, don't they, How are you? It's been a while. Hello, big fella. How are you? Big fella. So ano ang kakainin natin? Ang haba ng table namin, guys. Papunta na kami sa labas. Oh, diba? Si Jan nandoon, tsaka si Tony. Nasa pinakadulo na sila. Nag-order si Jan ng dalawang ganitong garlic bread. Andun yung isa. Dito tong isa. You want some garlic bread? Ha? You want You want some, Chona? Just wait. I'm good, thank you. Sarap ng garlic bread, Mars. Can you tell your viewers to subscribe to Tony and my bikes? What's that? Can you tell your viewers to subscribe to Tony and my bikes? Hey guys, subscribe to Tony and my bike. Sabi ni, ayan po ang aming vlogger. Yes. Do it. Do it. Subscribe daw kayo sa kanya. Alam mo bang tinawagan ka niyan? Siya kayo? Kapra. Alam mo ba, no? Hindi, Tagalogin na natin para hindi niya maintindihan. Ayan na yung food ni Holly. Pasta sa kanya. Ayun kay Jan, guys. Burger sa kanya. Ang dami na kasi ni Johnny Boy. Oh. Para sila ni Tony. Ayun si Kuya Pasta. Nice. Chicken tender pala yung kay Sak. Sarap. Sa kanya burger. Buffalo wings. Ito yung sa akin. Sticky pork. Sarap nito first kasi may sili. Hey. May rice pala to. Ayan, may rice. May rice, pork, and beef. Ano mo yan? Rice, alin? Rice? Yeah, rice. That's spicy. Anak, si Holly gusto sa ba? Pamatay ang taba. Ikaw high blood ang taba. Grabe. Katakot yung taba. Si Holly gusto sa
Johnny Boy. Waffle. Banana waffle. Is it banana waffle, kuya? My waffle with butter, banana, Waffles and banana. Ang sarap ng dessert niya, oh. Tinatago niya pa sa akin. Di na raw kakasya sa damit. No, thank you, kuya. I'm still eating. Pusta kami, guys, kumain. Dito kami sa playground. Kasi yung mga bata. oh, kanti mo to huli. May panty si Oli. Mama, i-hold ko to sa inyo. Parang alamig na. Ay, sana. Ilan taon na si TJ, Manay? 11. Uwi na. Nag-appear na si pare. Uwi na. Yeah. Ano tayo siya See you ba? tomorrow, sis. Tiyo. Punta kami gusto punta. Agahan nyo para naman. Alas 4 na lang. Kasi Si ate. see you tomorrow. Yun yung si Sak. Yun si Sak tsaka si Jono. Kanina pa kami nagpapalam pero yung mga boys tingnan nyo naman. Chika-chika pa. Oo, yung visa ni ate ganyan. Pagi? Parang kasi petition eh. Ah. Yun yung dalawa. Pero approx ano na yun? Okay, bye! Bye, Nelsie! See you tomorrow! Hi, kiss tita! Uy! Kiss na si tita, mami. Finally. See you tomorrow. Oh, see you tomorrow. Cute naman. Oh, diba? See you tomorrow. Bye, bye, bye. Party, party. Ang bigat naman ay, no? What did you say about... Huh? Ano? Underpants. Meron siyang panties from Tita Gia Olivia. Yeah. Oh, Tita Kati. But Tita Kati, they give it to Tita Kati. But that's from Tita Gia Olivia. Say thanks, Tita Gia Olivia. Tita. Guys, dito na kami sa bahay nila Race. Diyan nasa baba pa, tsaka yung mga bata. Pinakuha ko kay TJ or Sak yung binigay sa atin ni Lai na regalo. Pasalubong. Yes. And where's Holly? Put that in your room. Yung kwarto nila, malulubat tayo. I-haul ko sa inyo yung binigay ni Sisi Lyra. And yung binili ko sa sapatos. Nakita nyo na yung pero pinagita ko. Can you close the door? Can you close the door? May dala siyang. Ayan, bigay raw yan sa kanya. Bigay sa kanya. Can you close the door? Bigay sa kanya ni Tita. Giant daw. No. I think next year, you will be able to wear this. So, ayan. Ano siya? So in siya. Try mo. O, di ba? Tita Kati yan. O, sino? It's fit. Pwede na to. Ang ganda. O, so in guys. Available to kay Just Kati, guys. O, ito. Bigay to ni Tita Gia. It feels like I have a nappy on. Maganda ang so-in. Maganda pa yung so-in. Available to kay Sisi Kat. Just Kati. Kati Sauce A. Oh, what's this? Oh, can you close that door? Because maybe Arlo is asleep. Can you please close the close the door, please? Slowly. And si Jan. Kaya pala wala siyang ka-interest bumili ng damit. Kasi may damit na pala sila. Just wait for daddy. Kasi hindi ko alam na mayroon silang uniform. Pare-pareho ng mga boys ang kaninang damit. Kaya pala hindi naghahanap si Jan ng blue. Ito pala yung isusuot nila. First time ni Jan magsuot ng ganito na yung pang print, pang Christmas. What is that? Daddy, ito pala. That's so dark that you wear. Yeah, and you too. Huh? No? Why not? Ano, binili ni Day sa kanya. Binili ni Jan. Ano, I mean, kasi nung last time ata, nakasalubong nila Lyra, tsaka nito rin si Jan. Papunta dito si Jan sa Adelaide. Sila nang papuntang Kingston. Eh, nag-group chat na pala yung mga boys. And then, sabi ni Jan kay Lyra, wag daw, kung pwede raw bilhan siya nito. Kasi, hindi ko naman alam saan ito bibilhin.
Pero sabi niya extra large. Kasi ayaw yung masigit. Extra large to guys. So, pero ang boys. Pare-pareho ang boys, di ba? Umakant ang ating damit. But what is that? Okay, so and thank you, Sis Gia. And she got... Wait, Holly. And, unahin ko muna. Oh, ang sarap nito. Biskotso. Thank you, Tita Lyra. Say thanks, Tita Lyra. Thanks, Tita Lyra. Kay, ano to? Galing to kay Sisi Lyra. Brohas. Ay, mga na-miss ko to. Ito, ano to? Steak bread. And toasted muffin. Ayan. Toasted muffins. Oo, sarap ko guys. Sa bakulod ko. And ito yung bilin ko sa kanya. Piyaya. Ube. Ube. This one, ube. And ito yung original. Ikaw lang talagang nakalagay. Original. Dalawa. Ay, ayan pa. Another ube. And merong maliit. Ano to? Special daw. Bakit yung isa? Eh, para lang naman. Ayan, merong maliit. So, meron tayong dalawang ube. Isang original. But this one's yum. No, this is yum. This is yum. Thank you, Sisi Lai. Okay, next. Next, we got some shoes for Mummy. They're not shoes, they're high Heels. heels. High. Unahin natin. Kanina yung nakita nyo, dalawang black. Pinalitan ko yung isa. Excuse me, Holly. Pinalitan ko yung isa. Eto. Yung pinalit ko. Same lang, pero ibang kulay. Ayun kasi dalawang black na. So, etong white na may mga stones. See? So, ayan siya. Size 6, ang weird ng ang weird ng sizes. Kasi, size 7 ako. Wait lang. Size 7 ako, 6.5. Pero dito, size 5 ako sa ganito. Sa Novo brand. Size 5. Yung sinukat ko rin kanina kay Race, Zara, size 5 din. Kasya ako. Pero, ayan. Kung hindi ako makakahanap, yun saan ang kukunin ko. Ang original plan ko talaga ay bibili talaga ako ng eto, aray ko. Kaso sabi ni Jan, busy raw, so hindi matutuloy. Nag-dinner kami doon sa sa T3 Plaza. So, ayan, nakapunta tayo sa Meyer. Sa Meyer, wala. Maganda rin sana yung una kong choice doon, kaso wala. Pero okay, mura lang to guys. Nasa $84 siya. Tapos may 30% off. So, ang binayaran ko lang sa dalawang shoes is 108. Dalawa na yung shoes ko. Doon sa una kong tinignan doon sa Meyer, 159 yun. Kaso walang size ko. Last one na yun. So, ito yung black. Ito talaga yung hinahanap ko. Ganito. Ganyan. Tapos, yung parang anklet dito. Anklet, ayan. Ganyan yung simple lang. So, hindi ko alam kung susutin natin bukas. Pero pareho ko sila gusto. Ang ganda ng black. Oh, ito talaga yung ini-imagine kong gustong suotin. Ayan. Ganda. So, mura lang ito. As in, $108 lang. Dalawa na yung sapatos natin. Kasi 30% off. So, yan yung guys. Ang ganda. Ilang klase ba ito? Ang dami. Ang very good to Holy. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isang dosena. 1 dozen, baba. Ang ganda, guys. Cathy Sells yun. Nagbibenta nito ang aking sisi. Naghanap pa yun ng soen. Kasya na sa kanya. Actually, kasya na ito kay Holly. So, magsusutin natin. Thank you, Sis Nina. Okay, let's end the vlog na. I-end na namin yung vlog, guys. Bukas. So, diba sabi ko sa inyo, pag may ganap, wait, baba. Pag may ganap kami, unahin ko ang latest vlog. Tapos, pahinga ulit ako sa caravan vlog. Diba, hindi ko matapos-tapos yung caravan vlogs. Kasi nga, madami yun, guys. Matagal kami nag-caravan vlogs. Almost 2 months. So, everyday pa tayo nag-vlog nun. So, yun na, guys. Yeah. We hope you enjoyed our vlog. Updated vlog tayo ulit. So, I hope you enjoyed our vlog. So, please, thank you. Thank you for watching our vlog. I hope you liked it. So, please like and please subscribe.
if you haven't yet, see you on our next vlog. Bye. Good night, guys. Because I think